Yung unang babanat dito, last 400 meters to the finish line. Yung unang babanat dito, Natalie, Osong si Hana. Si Hana, nasa may pantalikuran lang, Natalie, nakikita sa sarap. Ayan, umakata, tumatayo na. Saan unang kikikig to? Sino unang kikikig? Bakit ito na yan na? Si Hana, si Natalie. Okay, mga Amazonang siklista tayo ngayon ha. Shoutout dito sa mga nanonood dito. Ito na. Ay, yun o. Uy, si Mayra Micaela, si Roan, si Ma'am Giselle. Yo. Ay, Diyos ko po kain daw. Ito yung mga pampalubag loob. Ayaw. Mga pampalubag loob sa sumasakit na damdamin. Ayaw. Mga masarap. Diyos ko po kain daw. Tara. So, bago tayo magbakbakan ng mga Amazonang siklista, kailangan natin shoutout si Barangay Captain Marlon Blando ng Barangay Bulantig. Siyempre kay Sir Idol Jimmy Lisperos at ng mga batang SQ. Oh. At kay Idol JP Ridon. Ay, nako, mamamasyal na naman itong mga to. Nawawala ang sarap ng, ayaw, si Ma'am Giselle. Ay, Diyos ko po, magpo-procession itong mga to, ha. Kaya ito din sa ating mga barangay council. So, sino yung mga andito? Ay. Ma'am Giselle, anong pangalan yung kasama mo? Justin. Justin? Justin. Ah, Justin. Yan. Okay. 15 years old. Ayun. Ini-ensayo mo, ha? Hirap nang walang kapalit. Okay, hindi ka si Ma'am Michelle, si Roan, ay hindi ko kilala. Sino itong man dito? Si Jasmine Kay. Ano pangalan yung dalawa kayo? Si Amber. Ito si... Ay, si John Dixon eh. Kaya lang, hindi ko alam pangalan, nakalimutan ko na. Ito, si Tastin ba? Tastin ng La Union. Ayun. Si kay Jasmine, si Natalie. Ang pagbabalik ni Micaela. Ayan, oh. Plug down na. Ayan na. Yo. Oh, shoutout dito sa mga nanonood. Ang dami, ha. Yo, shout out. Dumami, ha. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15 yata. So, medyo dumadami itong nagbabalik bike ng mga Amazonang siklista ng Pangasinan, La Union at Nueva Ecija dito. Yun, o. Shout-out. Okay, may buwibirada na, ha. Si Aslyn Manuel, mga idolo, ang ating nag-iisang solo breakaway. Bumanat na ito kagad, ha. Biglang bumigwas, so sumusunod itong si Roan de la Peña ng Team Batang SQ. Ito si Roan, mukha ensayado ngayon ito si Roan de la Peña, ha. Ito yung ating grupo sa likod. Putang yun. So, ay, inabutan si Aswin. Sige, dito lang kami. So, bumanat. Si Hana, bumanat si Hana. So, si Amber. May breakaway. Ito pala, ito. So, meron tayo isang solo breakaway. Si Hana. Balanan. Ito si Hana yung ating solo. So, may nag-aabot sa likuran. Ito may dalawa. Nag-aabot si Rosalie.
Isang tagalawang doon, at saka si Aslin. Ito, nag-aabol tong si Micaela. Si Maria Micaela Manuel. So, sumusunod pa to sa likod natin, no? Ayun, umangat si Winaida. O, maangat na nito si Jasmine. Laban-laban to, magkakapatid, magkakaibigan. Laban-laban ito. So, si Ma'am Michelle, pero dito lang sa may bandang likuran, ha? Nakikiramdam sa galaw ng mga kalaban. So, nagkakaangatan na yung iba. So, libangan to ng mga siklista. Hindi man manalo, nakapaglibang ka, nakapag-ensayo ka. So, ito si Rowan, nandito na sa may bandang likuran, saka si Racer, si Alexis Paez. Uy, medyo bugay itong si Philippine na. Hindi tayo sa harapan. So, may na po tayong breakaway. Itong si Winaisa, si Jasmine K, si Hannah, at saka si... Sino may isa ngayon? Ay, si Natalie. Meron pa tayo tatlo sa harapan. Si Rosalie, si Aslin, at saka... Sino may isa ngayon? So, anin. Dito. Dito na itong umadban sa atin. So, I know. Hoy! Nagmamarites-marites. Nagkakairingan. Ah, tagalaon yung isa. Oh, bumibilis ah. Ayan, umangat na to. Ayan eh. Umangat na si kay Jasmine. Ayan na, umabot si Paet. Ayun, no, umabot si Ma'am Giselle, ha. Maria Micaela, mukhang uli na sa likod, ha. Uy! Tara. So, ano, si Paet, si Rosalie. So, lima. Mahanap ito. Ito, mahabol pa itong si Alicia lang. Si Alexis Paet, mahabol pa, ha. Madidikit pa to, ha. Medyo madin ang banat ni Alexis. Kaya na pang dumikit dun sa ating mga breakaway. Ayan, didikit na. Ayan, diin pa. Si Aslin, si Chintin, Jasmine King, at saka si Aslin. O, ito, didikit pa ito isa. So, dumikit pa ito si Alexis Paet. Nakadikit. O yun, umangat sa kaliwa si Winaisa. Tinutugis si Alexis Paet. Ayan, tinutugis si Alexis, oh. Mukhang magbe-break away na si Winaisa. Si Binoya. So, ito naman, si Ashley sa may bandang kaliwa. Mukhang magtatanghala rin ito, ha. Hindi natin alam kung sino yung magkakasama rito. Mukhang nagkakaibitan. Ayun, umangat sa kaliwa itong si Natalie. Si Natalie naman ang magbabandang mag-breakaway ngayon. O, yun siya, sabi ko, tama yun. Para gumilid yung mga doon. So, inabutan mga idolo. So, dito na sa likod si Winaisa at si Rachel Alexis Paet. So, laban-laban to. Magkakaibigang pumunta pero laban-laban pagdating sa karera. Ito si Jasmine Kay, balik-balik. Si Rosalie. Babanta na naman itong si Winay sa Binoya. Umangat na naman sa may bandang kaliwa. Uy, walang tumutugis, ha. O yun, umangat na si Hannah. Ito naman si Alexis Paez. Nagbabanta na rin tumugis. Ang kanyang speed, 40. Uy, matindi laban nandito, ha.
Mabilis na naman. 49 kilometers per hour. So, lumalayo na itong grupo. Ito si Rowan, didikit pa itong si Rowan de la Peña. Ito si Ma'am Giselle, hatak-hatak yun itong isang team Gandex, saka itong isang team La Union. So, hinatak ni Ma'am Giselle. Mukhang makakadikit pa ito. So, sa ating mga breakaway sa harapan. Ayan na, malapit na. 30, 40 meters, makakadikit na itong grupo nila Ma'am Giselle Butala. Pang La Union. Yung kotse ang problema. Ayun na, dumikit na. Dumikit na itong grupo nila Ma'am Giselle. Dumikit na. So, dumikit na itong ating grupo. Madiin ang padjak ni Ma'am Giselle, Yun, nagkakabaratan sa harapan, Nagkakabaratan na naman sa harapan. Umaangat si Jasmine Kay. At saka sinusundan siya ni Winaiza. Ang kanyang kapatid. Ito si Idol. Mukhang bukas, karburador na, Mukhang tinatamaan na ng kahinaan. So ito, yung dalawang magkapatid na breakaway. Si Winaiza, tsaka itong si Jasmine K. Binoya from Palacio, Pangasinan. So nag-aabot sa likuran. So ito, si Rosalie. Umangat, So si Ma'am Giselle, medyo naiwanan ng bagya. Bilis tong hatak ni Natalie na yun, So si Natalie naman ngayon ang nasa breakaway. At saka itong si Hana, mukhang laban-laban itong mga ito, Ito ngayon, ang ating breakaway naman, si Natalie at saka itong si Hana Baranan. Si Natalie Makasiyeb. O atin, 3-1-1-5 na pala itong si Natalie, Then 3-1-1-5 na itong si Natalie. Ganyan sana. So ito yung ating dalawang breakaway, nakakalayo na sila, Uy, lumalayo na, lumalayo. So ito yung ating grupo, hinahatak na naman, bumibilis ang grupo natin, Kasi Rowan, medyo naiwanan na ng bagya. Okay, back in action. So meron tayong breakaway, Ayan, kalapit, So itong breakaway natin, si Natalie at si Hana. Uy, nakakalayo itong dalawang tulog. Mga 50 meters. Ay kung kasalubong nila yun. Si Jasmine at si Rosalie. Tatlo pa. Alexis at Ashley. Sa Taga La Union. Okay. So ito ang ating composition ng ating mga manlarang. Naku, nakakalayo yung breakaway natin, Makakalayo na ng mga 120 meters dito sa grupo na to. Si Alexis Pai, si Ashley at saka itong si Christine from La Union. Nawala yung mga iba sa harapan. So, ang daming tao dito, Uy, makakadikit pa rin itong sila Alexis Pahit, Matindi rin to. Uy, malayo na si Natalie, tsaka si Hana. Mukhang ensayado si Hana ngayon, So, nakadikit itong tatlo. Oy, mga sa kaliwa si Winaiza. Oy, nagbantang kumawala.
Kumakawala itong si Winaiza. So, naiiwan itong grupo na to. Ito si Winaiza. So, kumakawala itong si Wiley Pogi. Gustong maghabol dun sa ating dalawang breakaway. So, may nag-aabol sa likod. So, nag-aabol dito si Ashlyn at saka itong si Rosalie. Nag-aabol pa rin, ha? So, napakaraming tao dito. Hindi naman yung natin ang silang dito. Hindi. Maganda pa Hoy, lumayo, ha? Shoutout sa araw-araw. Yo, shoutout din sa napakaraming tao dito sa San Quintin, Pangasinan. Natin yung dalawang breakaway. So, medyo bumibigay itong si Rosalie at si Ashlyn. So, ito si Winaiza. Si Wiley Pogi. Mukhang nagpupumili ito abot sa ating dalawang breakaway. Dalawang breakaway. Si Hana at saka itong si Natalie. Nakakalayo sila ng mga 120 meters sa second group. Sana all, nakabuhay. Second group ba ito? Second group. Uy, umahabol tong si Jasmine Kay sa likuran, ha? Ito, si Jasmine Kay, oh. Si Jasmine sa'yo. Lumila pa! Ito, napag-iiwanan tong Tagala Union. Hindi ba yan, Idol? Ha? Idol. Oo. Mamaya. Yun, oh. Shout out. Sarap nyo. Ayun, shout out dito sa mga masasarap boys. Habol, man! Sinang Giselle. So ito, Matea na to, ha. Malakas din Natalie ngayon, ha. Hey. Uy. Wow, mabilis to, ha. Mukhang mag-ahabol pa to. Madidikitan pa kaya nila yung ating dalawang breakaway. Madiin ang balatan ng dalawa na to, ha. Napakasarap mag-live. Ayun, no? Dikit. Mabilis yung balatan ng mga to. Mukhang isayado itong mga to, ha. 45. Yung dalawa, si Alexis, hinahatak niya itong Tagala Union. At, konti na lang, madidikita na nila yung isang grupo. 46, yun, hinahatan na ni Alexis 5. Mga Tagala Union, dumadayo pa dito para makipag-karaya na ng bisikleta. Walang Marcel Sarap. Isa. Oh, umangat na si Winaiza. Tinakatan na ni Winaiza. Wiley Pogi. Tinugi siya ni Alexis Paet. Pero tugi siya ni Alexis Paet, mga idolo. So ito, mukhang malakas din tong si Alexis Paet ngayon, ha. Ito ang dapat. Huwag, bayaan mo na. Ha? Ito yung ating dalawa. So, malayo na yung ating dalawa. Uy, mukhang naubusan itong si Wiley Pogi, ha? Patay na. Mukhang naubusan itong si Wiley Pogi. Mukhang naubusan. Di ba? Isa pa yata, oh! Diretso pa! Diretso pa! Ating dalawang breakaway. Si Natalie at si Hana. Yun, oh. Oh, remate, ha. Walang bigayan. Walang korpuhan. Dahil sa boyfriend, wala namang korpuhan. Ganun din sana sa karera, walang korpuhan. Okay, mga last 800 meters na lang tayo to the finish line. Okay na, ayan tayo sa finish line.
Ayun na, sinong unang babanat dito? Last 400 meters to the finish line. Sinong unang babanat dito? Natalie Osong si Hana. Si Hana nasa may pantalikuran lang. Natalie, nakikita sa sarap. Ayun, umakata. Tumatayo na. Saan unang kikikig to? Sinong unang kikikig pa rito? Ayun na, si Hana. Si Hana, si Natalie. Kumikig sa kaliwa. 50-50. Kumikig sa namin. Natalie, Nako na itong si Natalie ang nanalo. Nako na ha. So, daming tao dito. Oy, shower out. Bye! So, ito yung dalawa, si Wenay Pogi, ang sumunod, nakalpas pala itong si Wenay Pogi, ha? So, 10th place yun. Nakalayo naman ako na iniwanan eh. Oh, shower out. Bumabalat na, na. Ayun na, si Jasmine Kay, si Rosalie, si Aslyn. Naku, bumabanat na. Ayun, umangat na. At yung kakamo, napabilis. Sila nga ni Jasmine Kay. Umangat na, Jasmine Kay, tsaka si Rosalie. Nagbabalatan sa harapan, umahabol pa itong si Aslyn. Ayun na, umabot pa si Ria. Nagkadikitan pa mga idolo. Ito si Alexis Paez. So, Rosalie, Jasmine Kay, Aslyn. At saka ito si Chintin. O yun, daming tao dito mga idolo. So doon na natapos ang nanalo. O ito, buha mo dyan sa kanan. Iyaw. Kaya ito pa. Iyaw. Shout out! Oh, bakit nagsusuka na yata yan? Tony! Shout out! Mama dito sa aming karera, tawagin mo na ang iyong mga barkada. Sabihin natin kung handa na ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumatya. Ang siyata, pabalik. Naubos tayo doon, run out kahapon. Bunting bakbakan, bunting digmaan, masaya dito. Manalo o matalo, di na yung mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Di ka pa call bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukulit, mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang magiging mapakita kung ano kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy